Mga Lodi, wag po sana skip yung mga ads, maraming salamat. Dustin Rees, The Kirin Master Kulitz Kabanata 1986 Ang paglitaw ng napakaraming puwersa ng walang dahilan ay tuluyang nakagambala sa kanyang plano. Ito ay nagiging mas masigla. Tumaas ang kilay ni Billy Russo at tuluyang tumalon pababa mula sa puno. Parang hindi huubra kung hindi ako kikilos ngayon. Senior Kuya Kevin, lalong nagiging magulo ang sitwasyon ngayon. Tumayo tayo sandali at hayaan silang lumaban. Kapag lumaban sila hanggang sa kamatayan, maaari nating samantalahin ang pagkakataon na kunin ang maluwag. Yamakap si Lily Zhang sa tabi ni Kevin Snow at hininaan ang boses. Sa kanyang kasalukuyang sitwasyon, ang pakikipaglaban sa mga puwersang ito ay walang alinlangan na panliligaw sa kamatayan. Ngunit ayaw niyang sumuko, kaya maaari na lamang niyang hintayin ang pagkakataon at magsikap para sa ilang mga benepisyo hanggat maaari. Naiintindihan ko. Kapag tumayo ka sa likod ko, poprotektahan kita. Nangako si Kevin Snow. Ngayon ang pinagsamang Golden Blade sect at Yuan Yang sect ay kakaunti na lang ang tao, kaya talagang mahina sila. Ito ay malinaw na hindi isang matalinong hakbang upang itulak ngayon. Mga kapatid, may kayamanan. Pumunta ka at kunin mo. Sa pagkakataong ito, may sumigaw. Ang orihinal na deadlock na sitwasyon ay nasira kaagad. Dalawang puwersa ang nagsimulang gumalaw ng sabay, tumalon sa may ilog ayon sa pagkakasunod-sunod at sumugod patungo sa palasyo sa gitna isa mula sa kaliwa at isa mula sa kanan halata na gusto nilang samantalahin ang pagkakataon at agawin muna ang kayamanan mas marami na ang lobo kaysa karne ngayon kung mabagal ka baka wala kang makuha ang mga naiinip ay likas na magiging mainipin damn it hindi natin sila hahayaang makarating muna doon at hayaan mo akong sumugod. Sa pangunguna ng unang dalawang puwersa, naging magulo ang buong sitwasyon. Sunod-sunod na puwersa ang sumugod patungo sa pasukan ng palasyo. Walang nakakaalam kung gaano karaming mga kayamanan ang mayroon at bawat isa na iyong kukunin ay binibilang bilang isa. Kung patuloy tayong walang ginagawa, Baka hindi na natin maiinom ang sabaw sa huli. Kuya Marcus, ano ang dapat nating gawin? Kung ang mga taong ito ay mag-aalis ng maraming kayamanan, ang lahat ng ating pagsisikap ay magiging walang kabuluhan. Naikayem ni Thomas Gray ang kanyang mga kamao, hindi na makahawak pa. Kahit na gusto kong umani ng mga benepisyo, ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi optimistiko. Daan-daang tao ang sumugod sa palasyo, kinuha ang kayamanan, at pagkatapos ay naghiwa-hiwalay. Ano ang dapat nilang gawin? FCK. Walang maghintay. Kunin ang kayamanan. Pagkaraan ng ilang segundong pag-aalinlangan, sa wakas ay hindi na nakayana ni Marcus Ring at sumugod sa harap kasama ang mga disipulo ni Flying. Sumunod ka sa akin, mga disipulo ng Feizusek si Thomas Gray ay sumunod na malapit, natatakot na siya ay kalahating hakbang sa likod. Miss Margaret. Gawin din natin ito, kung hindi, huli na ang lahat. Napatingin si Leo Alexander kay Margaret na hindi gumagalaw at medyo balisa. Kung ninakawan ang lahat ng kayamanan, hindi ba ito ay tulad ng pagsisikap na kumuha ng tubig sa basket na kawayan? Kabanata 1987 bago pumasok ang lahat ng puwersa sa palasyo, sumiklab ang digmaan. Walang sumusuko sa sinuman, lahat ay kailangang lumaban para sa unang lugar. Basta ikaw ang unang makapasok sa palasyo, natural na mas marami at mas magandang kayamanan ang makukuha mo. Sa sandaling ito, higit sa isang ng puwersa ang sinakol, na lubhang brutal. Tulad ng sinasabi, ang mga tao ay namamatay para sa pera at ang mga ibon ay namamatay para sa pagkain. Sa harap ng malalaking interes, hindi banggitin ang mga estranghero, kahit na ang magkapatid ay maaaring magpatayan. Nagnenegosyo ang Yulong Sect, lahat ay dapat umatras ng mabilis. Ang mahigpit na pagbabawal sa mga disipulo ng Yulong Sect ay sumugod at sabay na inihayag ang kanilang mga pangalan sinusubukang gamitin ng kamahalan ng sekta upang takutin ang mga katunggali na ito. Damn it! Paano ang Wandering Dragon Sect? Kami, Shadow Island, ay maaaring hindi natatakot sa iyo. HMPH Ikaw, ang Wandering Dragon Sect, ay mahusay, ngunit kami, ang Xiaoyao Sect, ay hindi rin mga vegetarian mamamatay ang sino mang maglakas loob na hamarang sa aming paraan ng paggawa ng pera. Fuck! Sino ang umaatake sa akin? Mga kapatid, patayin mo sila. Ang pangalan ng Yulong Sect ay hindi nagdulot ng labis na pagkabigla. Ang mga puwersang maaaring lumitaw dito ay may kahanga-hangang background. Bagaman ang Yulong Sect ay hari sa Timog Kanluran, hindi lang ito, at mayroon ding mga sekta sa Hilagang Kanluran at mga puwersa sa ibang bansa dito. Kung talagang mag-aaway tayo, walang takot sa iba. Kuya Thomas, ikaw at ako ay magtutulungan na lumaban muna sa palasyo. Tumingin sa tabi si Marcus Ring. Walang problema. Malakas na tumango si Thomas. Patayin. Matapos matanggap ang feedback, direktang itinaas niya ang kanyang espada at pumunta sa tarangkahan ng palasyo para pumatay ng walang sabi-sabi. Si Thomas at ang mga disipulo ng flying sect ay nasa malapit upang magbigay ng takip. Mabilis. Ihinto ang mga ito. Huwag mo muna silang papasukin. Nang makita ang mabangis na pagmamadali ng mga disipulo ng Yulong Sect at Flying Sect, sunod-sunod silang pinalibutan ng iba pang puwersa, sa takot na mauna silang makarating doon. Ang sinumang mang hamarang sa aking daan ay mamamatay. Galit na umungal si Marcus Ring, pinangunahan ng dalawang disipulo mula sa Yulong Sect at Flying Sect, at nagsimulang makipaglaban sa mga nakapaligid na puwersa. Biglang naging magulo ang eksena. Isa-isa, ang mga mandirigma ay nahulog sa isang pool ng dugo. Mahal, hindi ko inaasahan na mag-aaway sila ng ganito kabangis. Namatay silang lahat. Sa dalampasigan, tiningnan ni Kevin Snow ang mga taong nag-aaway sa kanyang harapan at hindi napigil ang mapabuntong hininga. Buti na lang at hindi ako nagmamadaling humakbang ngayon, kung hindi, kung ako ay nakulong, magkakaroon lamang ng isang patay na dulo. Mga baliw ang mga ito. Ang mga tao ay namamatay para sa pera, at ang mga ibon ay namamatay para sa pagkain. Sa puntong ito, walang paraan para umatras. Pinaikit ni Lily Zhang ang kanyang mga mata nang may pag-iisip. Bumibiti ng buong puso niya. Kung mas balisa at magulo ang sitwasyon, mas mabuti para sa kanya. Kapag ang mga puwersang ito ay lumaban sa kapinsalaan ng magkabilang panig, maaari niyang samantalahin ang pagkakataon. Siyempre, may mga panganib sa pagupo sa bundok at panuurin ang labanan ng tigre. Kung may unang nakarating doon, maaaring wala kang makuha. Sa huling pagsusuri, ito ang panahon kung kailan kailangang subukan ng pasensya at swerte. Hanggat mananatili kang matatag at may magandang kapalaran, maaari kang maging panghuling panalo. Bata, bakit hindi ka kumilos? Kung maghintay ka pa, ang kayamanan sa loob ay maaaring agawin. Sa pagkakataong ito, biglang nagsalita si Billy Russo. Nasaan si Senior Billy? Bakit ka nagtitimpi? Hindi nakasagot ng diretso si Margaret, bagkos ay nagtanong ito ng retorika. Haha, <laughs> isa akong martial arts master kung tutusin. Paano ako makikipagkumpetensya sa mga junior na ito? Bahagyang ngumiti si Billy Russo. Naiintindihan na ang mga nakatatanda ay nagpapanatili ng kanilang sariling pagkakakilanlan, ngunit ang mga junior ay may ibang pananaw. Napangiti si Margaret. Oh, may natuklasan ka ba? Bahagyang tumaas ang kilay ni Billy Russo. To be honest, I think may kakaiba sa palasyong ito. Kung papasok ako ng padalos-dalos, natatakot akong malalagay sa panganib ang buhay ko. Walang tinatago si Margaret. Mula sa kanyang mga mata, ang maluho at simpleng palasyong ito ay talagang parang isang imperial mausulium. Ang mausulium ay nakatago sa ilalim ng tubig at hindi nabubulok sa loob ng maraming taon, na isang patunay ng talino sa paglikha ng disenyo. Kadalasan, ang mga nasabing mazelium ay naglalaman ng mga nakatagong bitag at iba't ibang paraan ng anti-theft. Napakadelikado na sumugod sa mazelium ng hindi malinaw na nalalaman ang sitwasyon. Kahit isang makitid na pagtakas. Hindi ko masabi, ngunit mayroon ka pa rin kaalaman. Si Billy Russo ay tumango ng may pagpapahalaga. Tama. Ang mga banta mula sa mga panlabas na puwersang ito ay wala sa lahat. Sa kabaligtaran, may mga nakatagong intensyon sa pagpatay sa loob ng palasyo. Kahit ako ay hindi naglakas loob na sinabi niya na maaari siyang pumunta at umalis ng malaya. Bilang master ng martial arts, natural na malayo ang kanyang perception kaysa sa mga ordinaryong mandirigma, Halatang hindi madaling iparamdam sa kanya ang pagkakaroon ng pagbabanta. Si Senior Billy ay may matalas na mata at hinahangaan ko siya. Nakangiting tumango si Margaret. Bata, hindi ka rin simple. Makahulugang sinulyapan ni Billy Russo ang mga taong nakapaligid sa kanya. Bagamat siya ay isang babaeng streamer, mayroon siyang kalmado at matalas na pananaw na higit sa mga ordinaryong tao na talagang bihira. Sa hindi maipaliwanag na bagay, nagkaroon siya ng ideya na muling tanggapin ang isang alagad. Array Alternation Habang nag-uusap ang dalawa, isang mahabang dagandong ang biglang umalingaungaw sa buong audience. Napakalakas ng tunog na parang kumukulog, nakakabingi at tumatagal. Para sa isang sandali, ang lahat ay hindi sinasadyang tumigil sa pakikipaglaban. Kasunod ng tunog, nakita nila ang isang malaking pilak na hari ng lobo na maringgil na naglalakad mula sa kakahuyan. Ang hari ng lobo na ito ay kulay pilak na puti sa buong katawan, may berdeng mga mata, at mukhang maharlika. Ang pilak puting balahibo nito ay lalong kumikinang sa ilalim ng liwanag ng buwan na nagpapaganda rito. Sa sandaling ito, sa likod ng Silver Wolf King, mayroong dose-dose ng mga kulay abong higanteng lobo ang laki ng mga higanteng kulay abong lobong ito ay maihahambing sa laki ng mga lalaking leon. Ang parehong mga kuko at ngipin ay dapat na lubhang matalim. At ang Silver Wolf King ay dalawang sukat na mas malaki, sapat na upang karibal ang bull. Ang nakakagulat na dagandong ngayon ay ginawa ng Silver Wolf King, puno ng pananakot. Hindi. Ito ay isang grupo ng mga lobo bulalas ng isang tao. Kung ito ay isang ordinaryong wolf pack, bilang mga mandirigma, natural na hindi sila matatakot. Ngunit ang mga ibon at hayop sa oasis na ito ay pawang mga mutated na halimaw, lubhang mabangis. Kahit isa sa mga ito ay mahirap pakitunguhan, at ngayon ay biglang lumitaw ang isang grupo, na natural na nakakatakot. Umuungol alternasyon. Sa oras na ito, nagkaroon ng isa pang nakakagulat na dagendong. Sa kabilang direksyon, dahan-daang lumabas ang isang pula, maringgol at dominanteng mutated na tigre. Ang mutated na tigre na ito ay napakalaki, maihahambing sa isang elepante. Hindi na kailangan ng anumang demonstrative na paggalaw, ang pagtayo lang doon ay nagbibigay sa mga tao ng malaking pakiramdam ng pangaapi. Lalo na ang mga nakatitig sa mga mata ng tigre na parang kampanang tanso ay parang nahulog sila sa ice cellar at namamanhid ang kanilang anit. Ang kamahala na nagmumula sa hari ng mga hayop ay talagang nakakatakot. Kabanata 1988 Damn it! Saan nang galing ang halimaw na ito? Bakit nakakatakot? May lobo sa harap at tigre sa likod. Ngayon, nagkakaproblema tayo. Huwag kang mag-away. Harapin mo muna ang mga halimaw na ito. Ang biglaang pagbabago ay nagpanginig sa lahat. Ang mga mutant wolves ay napakahirap na, at ngayon ay isang mutant na tigre ang lumitaw. Ang dalawang halimaw ay umaatake mula sa harap at likod, at walang sino man ang maaaring manatiling kalmado. Kung patuloy tayong mag-aaway sa ating mga sarili sa panahong ito, magkakaroon lamang ng dead end. Nagkataon, ang lahat ng puwersa ay tumigil sa pakikipaglaban at nagsimulang kumilos ng sabay-sabay, naghahanda upang harapin ang epekto ng mga tigre at lobo. Madilim, at ngayon ang lugar na ito ay naging paraiso para sa mga halimaw. Bahagyang ipinikit ni Margaret ang kanyang mga mata, at naging seryoso ang kanyang mukha. Ang kasalukuyang sitwasyon ay lampas sa kontrol ng lahat. Una ay nagkaroon ng pakikibaka sa pagitan ng iba't ibang puwersa, at ngayon ay sumali na ang mga halimaw sa larangan ng digmaan. Ang hindi kilalang mga pagbabago ay napakahusay na walang nakakaalam kung ano ang susunod na mangyayari. Array Alternation Sa oras na ito, umungalang Silver Wolf King. Dose-dose ng mga higanteng kulay abo na lobo, na parang inutusan, ay sumipa sa lupa gamit ang kanilang mga paa, agad na inilabas, at sumugod patungo sa karamihan sa napakabilis na bilis. Sa kanilang mga mata, ang mga taong ito ay ang pinakamahusay na pagkain ng dugo. Umuungol alternasyon. Sa sandaling gumalaw ang mga lobo, hindi na ito mahawakan ng pulang mutated na tigre. Sa mahinang dagendong, tumalsik siya na parang kidlat at sumugod sa pinakamalapit na tao patayin ang mga hayop na ito. Kapag ang mga tigre at lobo ay naglunsad ng kanilang pag-atake, ang mga mandirigma ay hindi dapat madaig. Itinaas nila ang kanilang mga sandata at inatake sila ng ulo. Ang mga halimaw na ito ay puno ng mga kayamanan, at kung silang lahat ay papatayin, ito ay isang windfall. Matapos ang maikling sprint, mabilis na naglaban ang magkabilang panig mayroong maraming mga lobo sa pack, at sa ilalim ng pamumuno ng Silver Wolf King, sila ay mas mabangis. Kapag tumakbo sila sa karamihan ng tao, nagsisimula silang kumaget at umaatake na parang baliw. Sa isang engkwentro lang, mahigit isang dosen ng mandirigma ang nahulog sa pool ng dugo. Sa kabutihang palad, mayroong isang malaking bilang ng mga mandirigma, na marami sa kanila ay likas na mga master, at ang sitwasyon ay mabilis na naging matatag. Bagamat may mga nasawi paminsan-minsan, isa-isa ring nahuhulog ang mga lobo. Tanging ang mutated tigre na nababalutan ng pula ang medyo hindi mapigilan. Ang mutated na tigre na ito ay napakalakas at hindi masusugatan. Hindi ito masasaktan ng mga ordinaryong sandata kahit na maputol ang balahibo nito. Sa kabaligtaran, ito ay pukawin ng bangis ng tigre at gagawin itong mas malupit. Sa harap ng mutant na tigre na ito, ang mga ordinaryong mandirigmang Howtian ay walang kakayahan na lumaban at maaari lamang patayin. Kahit na ang mga ordinaryong likas na mandirigma ay halos hindi maprotektahan ang kanilang sarili at walang magawa sa tigre. Damn it. Hindi ba masyadong mabangis ang higanteng tigre na ito? hindi ito maaaring patayin. Ang mutated giant tigre rampaged sa pamamagitan ng karamihan ng tao, pumatay sa lahat ng direksyon. Sa loob lamang ng dalawang minuto, napunit na nito ang mahigit isang ng tao. Saglit na natakot ang mga mandirigma kaya hindi sila ng ahas na humakbang pasulong. Siyempre it's no match for it kung lalaban ka mag-isa. Kung hihilingin mo sa amin na magsama, tadterin namin siya hanggang mamatay. Mga kasama sa martial arts. Itigil ang pagtatago ng iyong mga lihim at alisin ang mga halimaw na ito sa lalong madaling panahon upang kumita ng kayamanan, upang hindi magkaroon ng mahabang gabi at pangarap. Kabanata 1989 Tama iyan. Patayin mo na dali. Pagkatapos ng ilang sigawan, ang lahat ng puwersa ay bumuo ng isang maikling alyansa, at ang lahat ng mga likas na master ay nagpakilos upang patayin ang mutated na tigre. Bagamat makapangyarihan ang mutated na tigre, hindi ito makakalaban ng maraming tao, at ang mga umaatake ay pawang mga likas na mandirigma. Matapos makubkob, lumitaw ang mga sugat sa kanyang katawan. Kaya lang kung ikukumpara sa napakalaking katawan na iyon, ang ilang sugat na hindi malalim o mababaw ay hindi magiging banta sa maikling panahon. Habang ang lahat ay nakikipaglaban sa mga tigre at lobo. Sa itaas ng kalangitan, isang malaking kakaibang ibon ang tahimik na lumusab. Ang higanteng kakaibang ibon na ito ay ganap na itim, na may mga balahibo na parang kutsilyo at mga kuko na parang bakal. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, naglalabas ito ng malamig na liwanag. Ha! Tila may napansin si Dustin at biglang itinaas ang kanyang ulo. At nakita ang isang higanteng kakaibang ibon na dumaraan lamang sa itaas, tulad ng isang maliit na pampasaherong eroplano, na sumusugod sa karamihan ng tao sa bilis ng kidlat. Ang higanteng kakaibang ibong ito, na nakita na ni Dustin noon, ay ang tugatog na mandaragit na nakahuli sa dilaw na sa wakagabi. Ang bilis ng paghimas ng higanteng kakaibang ibon ay lumampas sa bilis ng tunog sa isang kisap mata, narating na nila ang gitna ng larangan ng digmaan. Ang matatalas at may tinik nitong kuko ay madaling tumusok sa dibdib ng dalawang mandirigma at sinunggaban sila. Pagkatapos ay ikinumpas niya ang kanyang mga pakpak, tulad ng isang tutubi na humihipo sa tubig, at muling pumailan lang sa langit. Ang buong proseso ay nangyari nang napakabilis na ang mga tao sa paligid niya ay hindi makapag-react naramdaman nila na parang kumikislap ang itim na anino sa kanilang mga mata, at nawala ang kanilang kasama. Ang sumunod ay isang unos na nagpawikan ng kanyang mga pakpak, dahilan upang ang mga tao ay magsuray-suray at mawala ng balanse. Isa pang halimaw ang narito. Lumiit ang mga mag-aaral ni Margaret. Sa kanyang paningin, Natural niyang nakikita na ang lakas ng higanteng kakaibang ibon na iyon ay katumbas ng lakas ng isang human martial arts master. Margaret, hindi na natin maantala pa. Maghanap ng isang pagkakataon upang pumunta sa palasyo at tingnan. Kung hindi, kung magpapatuloy ito, magkakaroon ng higit pang mga halimaw. Sa wakas ay nagsalita si Dustin, na kanina pa nakatingin sa mga pagbabago. Walang nakakaalam kung anong mga mapanganib na nilalang ang nagtatago sa oasis na ito. Kakayanin pa niya ang mga bagay na ito sa harap niya. Ngunit kung may lalabas na mas makapangyarihang muli, mahirap sabihin. Kung tutuusin, ang mga nilalang dito ay hindi maaaring mahinuha gamit ang sentido common. Sinulyapan ni Margaret ang higanteng kakaibang ibon na umaaligid sa kalangitan at sa wakas ay tumango. Kabanata 1990 I-set up ang formation. Mahinang sigaw ni Margaret habang ang lahat ng puwersa ay nagkukumpulan sa kanya. Ang escort team ng halos isang daang tao ay agad na nagbago ng kanilang porma sayon at bumuo ng isang charging cone formation. Kaiba sa mga ordinaryong martial arts warriors, ang escort team na pinamumunuan ni Margaret ay pawang bihasa at tahimik na nakikipagtulungan sa isa't isa lumalaban ng mag-isa. Maaaring hindi sila ang kalaban ng mga martial arts warriors, ngunit kung sila ay nagmamadali sa larangan ng digmaan, maaari silang magpakita ng pambihirang kapangyarihan sa pakikipaglaban. Lalo na pagkatapos ng pagbuo ng isang forma sayon, ito ay mas hindi mapigilan. Ang mga mandirigmang jangho na iyon na umahan upang kabkuban ay marahas na itinaboy ng malalaking tropa sa sandaling sila ay lumapit, hindi man lang napigilan ang pagsalakay. Ang buong koponan ni Margaret ay mukhang isang malaking all, na diretsyong tumulak sa karamihan at papalapit sa gate ng palasyo sa lalong madaling panahon. Sa normal na mga kalagayan, hindi magiging maayos si Margaret at ang kanyang partido. Sa kabutihang palad, karamihan sa mga puwersa ay nakikipaglaban sa mga lobo at tigre at walang oras na pakialam dito. Sa makatuwid, ang pangkat ni Margaret ay sumulong ng may napakalaking puwersa. Malaki. Tamang sundin mo sila. Nagtago si Lily Zhang sa likod ng charging team at tumingin sa gate ng palasyo na palapit ng palapit, nakaramdam ng saya sa kanyang puso. Akala ko ay makikipag-away ako, ngunit hindi ko inaasahan na magiging maayos ito. Dahil sa gulo ng sitwasyon, nagawa niyang mangisda sa magulong tubig baliin mo ang pinto. Pagkalapit sa tarangkahan ng palasyo, muling sumigaw si Margaret. Agad na humakbang pasulong ang ilang mga likas na master, pinaandar ang kanilang tunay na enerhiya, at sabay-sabay na hinampas ang pinto ng palasyo gamit ang kanilang mga palad. Bang! Nagkaroon ng malakas na ingay. Ang pintuan ng palasyo ay nanginginig ng ilang beses, nanginginig ang maraming dumi, na nagpapakita ng orihinal na kulay na tanso nito. Simple at misteryoso. Ha! Sa pagtingin sa hindi gumagalaw na bronze na pinto, ilang mga likas na master ay hindi maiwasang tumingin sa isa't isa, lihim na nabigla. Ang kanilang tunay na enerhiya ay napakalakas na ang kanilang lakas ay tumitimbang ng sampu-sampung libong kilo. Sa isang palad ng kanilang pinagsamang lakas, hindi sila makalusot sa isang pinto. Gaano kalakas ang pintong ito? Halika ulit. Nanatiling hindi nagbabago ang ekspresyon ni Margaret at nagniningning ang kanyang mga mata. Huminga ng malalim ang ilang mga likas na master. Agad na nagpalipat-lipat ng enerhiya ng kanilang buong katawan, at sabay-sabay na nagpapwersa, na inihampas ang kanilang mga palad sa tansong pinto. Maraming salamat, See you sa next kabanata.